Hi guys, nandito ako para sa isang haul. Mag-haul ako para malaman natin, sama-sama natin tunghayan kung ang mga presyo ng mga bilihin dito sa Tagbilaran City ay nagbago magmula nung mayroong na pabalitang COVID-19 na nangyayari sa buong mundo. So, ang pagkakalat ng COVID-19 ay, alam nyo, ay lumalaganap talaga na still increasing day by day. Katulad nung isang araw, maybe Monday ba yon, na 10 pa lang ang infected sa Pilipinas. Kinabukasan, naging 24. Tapos ngayon, nung kahapon, naging 33. Tapos ngayon, hindi ko na napakinggan kung anong balita. Pero surely, sana naman, ay natigil na. Pero surely, sabi ng asawa ko, parang nakita niya 50 plus eh. Pero tingnan natin kung itong aking gagawing paghahaul ay connected doon sa balitang yon, kasi may mga nagpapanic buying na guys dito. Balita ko rin sa Maynila ay meron na rin nagpapanic buying, kaya tingnan natin yung mga presyo, kung ang mga presyo ay katulad pa rin ng dati. Okay, i-share ko sa inyo. Ito yun. Ito yung box, yung kanina. Ayan guys, malaki yan. Yung isang box na mahabang ganyan, mataas na box ng chicharon. Ay buksan natin at tingnan natin ang mga laman. At ipapakita ko sa mamaya sa inyo ang mga prices doon sa resibo. Okay? So, sige. At ito yung mga pinamili ko guys. Meron pa akong balot dito. Ito. Ang balot na ito ay merong lamang mga yan, noodles. Teka't ilalagay ko sa tripod to. Okay guys, na-touch na naman. Ito, 6 na lapas batchoy. Ganyan, yung malaki. 6 lang ang binili. Mabuti na yung meron kang madudukot pagkagabi na tinatamad kang magluto at hindi na lalabas. At ito naman ay yung apple. Siyempre, kailangan natin ng fruits. 80 pesos itong isang balot ng 6. 80 pesos guys. 80 ba? Tama, 80. So, may apple. And then, tago ko itong resibo. Mamaya papakita ko sa inyo. Tapos, bumili rin ako ng mga gulay-gulay. Gulay-gulay, ito lang naman yata. 29.48 ito. At ang unit price niya, ang bawat kilo nitong pechay guys is 110 pesos. 110 pesos. Wow. Rin ako nito dahil masumpungan ng sweets yung sesame seeds. At binilalagay ko rin ito sa mga lumpia, mga salad, ganun. Tapos, bumili rin ng BioFit tea. Ito, tea. Ayan. 8 boxes. Ayan siya guys. Ilagay ko na lang ang prices sa description box. 8. Tapos bumili rin si Janjan lang kumuha nitong mga gusto niyang pang merienda. Alam niyo naman yung anak ko, walang balak ng diet. Ayun. Ito, pansit canton na spicy, pansit canton na calamansi, pansit canton na tatlong klase ng pansit canton guys. Ayan. Tatlong klase. May red, green, and orange. Ayan, noodles. Tapos, bumili rin ako nito dahil bumili rin ako ng sardinas. Itong panghahalo ko, yung vermicelli. Yung, anong tawag natin nito? Sotanghon. And then, yung pet guard para sa mga aso dahil nagkakakuto na sila. Meron pa naman doon pero mabuti na yung may stock. Tapos bumili rin akong kamatis. Marami pa naman akong stock pero bumili na akong dagdag. Natatakot maubusan guys. Mahilig kami sa kamatis. 70 pesos ang kilo. Tapos bumili rin ako ng snow beer kasi ito ay makapa-relax ng throat pagka nagkakaroon ng katikati ng lalamunan. Alam nyo na, sabi ko din sa anak ko, pagka nasa klase, kapag nangangati ang lalamunan, maganda yan. Yung snow beer. Tapos ito, ay hindi pala snow beer ito guys. Wala na snow beer. Snow deer na. This is very new. Na candy.
Iba na siya. Pero ganun pa rin ang color. Snow deer na, hindi na is bear. And then UFC, tamis anghang. Yun, ito ang bagong paborito ng mga anak ko. Yung malaking bote. Yung mga panglaba, bumili ako ng Domex din na panlinis. Ayan, yung multi-purpose cleaner. Ito. Tapos itong Ariel na malaking balot. Ilang kilos ba to? Okay, anyway, ipapakita ko dun sa screen pag edit ko kung ilang. Saan ba? Di ba nakalagay dito? Ayan o. 1,410 grams. So, meaning 1 kilo, almost 1.5 kilos. Oh, ito talaga ang gamit ko. Noon pa sa abroad hanggang dito, Ariel talaga. And then, bumili din ako ng pampalasa namin ng karne, manok ba dyan, or isda. Kasi, may one free. Kaya naka-avail ako ng promo. Bibili ka ng 3, may isang free. Ayan. Tapos, i-mention ko ba kung ano to? Del Monte Original Style Tomato Sauce, guys. Ayan, original. And then, yung naghanap kasi ako ng spaghetti, wala. Kaya linguine na lang kinuha ko. Sanremo, linguine, pasta. Ito ay yung ilang 500 grams, kalahating kilo. Tapos bumili ako maraming sardinas para pag naubusan ng panganusal, ito na lang. Ayan, dami. Ligo, yung malaking lata, guys. Bumili ako ng sardinas na ganyan, Ligo. Tapos ito, yung original luncheon meat. Ayan, bumili ako. Kaysa yung, sabi ko kasi, kaysa naman yung spam, ito kasi ang bago namin gamit kasi mahal na masyado yung spam. Alam nyo naman, syempre, yung brand na yun, kilala na, kaya mahal. And then, this one here, for corned beef. Ayan. Ayan ang corned beef namin. At meron pa rin original luncheon meat. Dapat pala ito, mayroong blue at mayroong red. Ayan. Hala, oo nga. Hindi ko napansin kanina, guys. And then, yung mga panligo, ang ginagamit namin na sabon para malaman nyo ng mga bata ay ito. Ito, guys, Bioderm. Ayan, Bioderm na blue or yung white. Yan ang sabon namin. Tapos, hindi na kami bumibili ng bottled na Sunsilk kasi, sorry to tell, pero yung Sunsilk na bottled, parang sumisingaw. Nawawalan siya ng, kumbaga nawawalan ng espiritu. Wow, espiritu. Tabingi naman to. Nawawala yung kanyang amoy at saka yung ano niya sa buhok. Iba yung texture ng buhok sa bottled. Pero ito, gustong-gusto naming mag-asawa kasi maganda itong sa sachet. Pero ang dami, no? Pero maganda na to kasi sa isang gamit, ako, 2. Yung asawa ko, 1 lang na sachet. Sa akin, di kasya. Ayan. Yun. Tapos, bumili din ako ng brown sugar. Ginamit ko yung Lion. Tapos ito rin, Lion din, ng refined sugar. Siyempre, magkakape o masumpong ang gumawa ng sweets. At yung bawang ngayon ay napakamahal, 200 plus ito, ang kilo. Ay, ito pa na presyo eh. Unit price niya is 230, guys. Itong binili ko, 141 ito. Ayan, ganyan karami. See? Ang sibuyas ngayon ay, ang unit price niya is 130 per kilo. Ito, 110 lahat to. 130 ang kilo, guys. Ayan. Tapos, ano ba itong nabalot na ito? At, hindi pa rin ako kontento dito sa Ariel na ito kasi pang puti yun, ito pang decolor ko. Gusto ko kasi yung nakasasya na ganito minsan sa washing machine kasi
yung dalawang bulsa nung lagayan ko sa washing machine, isa dito, isa doon sa kabila, magkabilaan. Parang nasukat na pagka naglaba ng isang labahan. Ganon. Yan lang. Bumili na ako ng marami. Ayan. Tapos, ay naku guys. Naku. Kabuslot. Ito ang napakalungkot na sabihin, pero ito lang ang available na 70% isopropyl kasi nagkapanik-panik sila doon ng bilihan. Wala nang malaking bottle, tapos wala na talaga, nagkaubusan na. Kaya kung anong nandun, yun ang kinuha ko. Ayan. At least nakakuha ako ng 10 bottles of this. At ang laman ng isa ay ilang ml ito? Ang liit lang. 90 ml. Grabe no? Tapos, syempre yung gatas. Yan yung gatas. Yung fresh milk namin, bumili na ako ng 5. Ayan. Good for 5 days. Ayan. Mabuti na yung may nadudukot pa pa. Ang dami palang Ariel na kuha ko. Okay? Ayun. So, wala na laman ito. Ayan. Nahal ko na yung pinamili ngayon. At ito na sila, guys. Ito na sila. Kita mo yan? Ito na sila. Yan ang pinamili namin, guys. At ang resibo. So, ito na yung resibo, guys. Papakita ko sa inyo. Para sa ganun matansya nyo yung mga presyo ng mga bilihin dito sa amin, sa Tagbilaran, particularly sa Island City Mall. At yan ang mga binili ko ngayon. Kukunti naman, pero at least may na-share ako sa inyo. Tapos isang yung bigas pala, bumili ako ng 25 kilos kahit meron pa itong isa dito. Bumili pa kami ng lagdag na isa. Tapos, ang price, 25 kilos, 1,067 pesos. At yan yung total price ng lahat. Ayan. Okay. So, okay na guys. Sana naman ay medyo may naibigay na positive itong pag-share ko ngayon. At sana napa-smile kayo. Ang hirap mag-budget dito sa Pilipinas, lalo pat ang kita namin ay hindi tulad ng mga nasa abroad, di ba? Kaya kailangan wise, kailangan matipid, kailangan marunong mag-budget, pero mag-budget na huwag naman yung kahit na ano nandyan, kailangan quality rin ang bibilihin natin. Okay? So, thank you so much guys. God bless us. Ang Diyos ay may awa. Mag-pray lang tayo, pray harder, at mapasensyoso, at mapakumbaba pa rin, at magkalma lang tayo, at gawin natin lahat ng makakaya natin para maiwasan ang magkaroon ng sakit. Okay? Ang mga gulay at prusas, bukas mamimili ako, ayon kung maghahaul uli ako, kung makapamili ako bukas dahil may lakad pa rin kami bukas, hindi pa tapos. Pagod na pagod ako today, grabe. Ang dami naming nilakad. Ang dami naming nilakad, guys. Diyos ko. Ano na itsura ko. Kasi, hindi pa tapos yung inilalakad naming papers. Tsaka ako nasasabihin sa inyo, merong separate na video noon kung ano yung mga nilakad naming important na mga papeles. Okay? Thank you so much. I love you guys. Please like, comment, share, and subscribe doon sa mga baguhan pa lang dito sa channel. Ay mag-subscribe na at maging member na sa Chich family. Okay? Love you guys. Bye-bye.